Pinoy Bus Driver TV. Padisel na tayo mag-usap padisel. Ha? Ayan si Mr. Aranas. Nandun, gisingin mo. Ay, ikaw na. Laking tao nun. Takot ka ba sa malaking tao? Ikaw, ang laki-laki mo nga eh. Bakit ako ginigising mo? Takot pa kita? Roadside. Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarnesor. Huwag sila tayo. Bob, siteng. Bakit hindi pa ba nagising? Hindi pa, gising. Series, pinugsan, series. Okay! Start! Okay! Parang wala. Ang pagdikit niya, tignan niya ng ano, hindi mo dito may taso. Ano na nga, binabaluat ko para din na din, gano'n. Wala mong mulog doon? Oo. Yung inaano ko nga, itong... Natiin na yan, oh. Sige dito, sa ibabaw ng ano, terminal. Ayaw, tulungan mo, Mr. Masin. Alam mo, expect. Ayaw manda ng amihan mo yung buset. Parehas kami, nasakyan ng nagkabulang patay. Pugsin na tayo. Hey, start! Start! Ayaw. Ang gagawin mo dyan, ilipat na lang muna yung battery. Eh, ito. Tanga pa sa step. Subukan mo yung ilipat yung battery namin. Tanga pa sa step. Kung battery pa talaga, diferensya. Yan, si Bailolo yung diniskarte. Dunay, ng negative, negative. Negative, positive ito, step. Yeah, positive. Positive. Ilagay mo positive doon. Ya, positive yan. Ito, ano ito? Oh, ilagay mo. Negative ito? Oh, negative yan. Ang kaliwa mo ang positive. Ang kanan ang negative. Hindi, baliktad. Yan, tama yan. Tama yung forma mo. Kanan ito, negative. Negative, ito positive. Ayan yan. Hello? Okay, start. Start! Nawala yung ano? Ha? Nawala yung battery. Battery. Start! Wala na, nawala na pag relay. Ha? Relay. Wala ka na tinanggal man yung isa. Wala, baliktad siguro na ba? Hurry. May baro ba? Okay, start! May palo ba? Palo? Start! Wala yan. Wala kurente? Wala. Nalatag ang turniya, kala. Wala! Okay, start! Start! Ya, start yan. Wala eh. Yan, nagatak mo dito sa ilaw. Dalang bilangin, tulak. Wala eh. Sanihan. Ano ka? Andar namin kung sit. Okay, sa right ang kamihan kung sit. Ginamit yung battery namin. Puso na eh. Yan, iba-ilik na, tanggalin mo na. Kaya tatawid pa kami dagat.
Hinintay na kami ng barko. Pagsinta tayo. Yan. Marna na pagsit. Kanino ka ito? Ha? Ito? Sa inyo yan? Sa amin ito? Ay siguro. Kay ano siguro yan? Kay Lima. Ito? Hindi, baka sa inyo. Baka dito yan sa kanya sa... Sito tayong... Ganyan talaga ang buhay ng Pinoy bus driver. Ano yan? Direct na ito. Bigyan nyo. Kable. May mayong ngawit. Wala, hindi makakwanta ng kable kahit di man makapit. Dapat ang kable, dikit talaga. Kung ano pa ka doon, hanggang to. Diniplow ka, mabragta nga to. Kung na may kable taas. Puro nakabol lang patay itong may sakay namin pasero, may kapusit. Ito nga yan, pangalawang transfer na to. Kaya gusto mag-transfer sa amin ng pasero ng uwas, hindi ako pumayag. Makabuti na kanino ko, no? Yung importante. Kaya may kapusit, kung may habuling patay, dapat magagis ka ng barya, ikot muna kayo sa bus. Pamahihin talaga yan namin dito sa biyaheng malayo. Ganyan, mga may hinabol na patay. Bigla ka lang masiraan yan pagka hindi ka umikot. Saka panay tanong sa oras kung anong oras darating. Okay na mag-upisit kasi nakapanda na yung kami yan.